In this video, gagamitin na natin yung RCBC Pulz. Mag-login na tayo. Also, dadaanan na rin natin kung paano ka nga ba makakapag-sign up kung sakaling wala ka pang RCBC online banking account. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ang pinakabagong app ng RCBC, which is yung RCBC Pulz, ay pwede nang i-download from Play Store or App Store. I-search mo lang yung RCBC at makikita mo yung RCBC Pulz katulad nito. Tap ko yan, tap ko yung install, at habang naghihintay na ma-install to, i-check natin very quick yung pwedeng makita or i-expect dito sa RCBC Pulz. Ito yung magiging itsura niya, at ito naman yung mga features na available. Makikita mo agad yung balance mo right away, katulad nito. Habang naghihintay na rin, ipakita ko very quick yung lumang RCBC app. Sa ngayon, available pa to hanggang June 30, pero possible by the time na pinapanood nyo to, wala na yung lumang app. So, pwede nyo i-skip tong video na to at mag-proceed na lang later on sa RCBC Pulz mismo. Pero, ito na nga yung account, may balance dito. Pag tinap nyo yung 3 lines, ma-access nyo yung iba't ibang features katulad ng fund transfer, bills payment, card, rest withdrawal, time deposit, at marami pang iba. Dito sa bandang taas, pwede kang mag-scan ng QR code kung gusto mo magbayad gamit yung RCBC. Lastly, pag tinap mo tong account mo, andito rin yung sa transaction history, bills payment, fund transfer, time deposit, at buy load. So, yun yung lumang RCBC app. After ma-install yung bagong app, ito yung RCBC Pulz, pwede nyo na siyang i-open. At pwede nang mag-login or mag-sign up dito. Pwede rin yung take a quick peek. Ang gagawin nito ay kailangan nyo lang i-enter yung account number nyo sa RCBC at i-enter yung login. Hintayin ang code na ma-receive sa phone. Itong phone yung nakalink sa RCBC account ninyo. Na-receive ko na yung sa akin. I-enter ko lang siya dito. Oops, kapag nagkaroon ng maling OTP, magkakaroon ka lang ng remaining na 2 attempts para gawin to. Or else, possible malaki yung account. Copy that. At i-type dito yung tamang code. Or pwede nyo hintayin na mag-resend na panibagong code. Just in case na hindi nyo pa siya talaga na-receive. Resend ko yung sa akin. Oops, nagkaroon ako ng error. I-enter ko na dito yung code. Ingat lang tayo. At ito na nga. Right away, makikita mo yung name sa bandang taas. Also, kung magkano yung current na balance at yung account number mo na din. Pwede mo itong i-hide. Sa bandang baba, pwede nang i-link ito as deposit account or mag-log out na. Pag tinap mo tong link, pwedeng mag-proceed. Terms and conditions, i-agree lang natin to at mag-enter na dito ng username mo. Tap lang yung continue. Also, mag-provide na rin ng password. Siya nga pala, itong pinapakita kong details are not actual details. This is for tutorial purposes only. Wag na wag kayo mag-share ng mga confidential information, mga personal details online. Tap ko tong continue. I-check ng system kung wala ka pa ba talaga ang RCBC online account. Kapag meron na, nakalagay dito na already exist. So, tap ko yung OK kasi meron na talaga akong online account sa RCBC. Pero sa inyo, pwede kayo mag-proceed sa mga next step para ma-link na nga yung bank account nyo sa RCBC Pulz. This time, ang gagawin ko ay mag-login. Pero bago yan, ipakita ko very quick yung sa sign up. Pareho lang to sa quick peek, katulad ng pinakita ko kanina. I-tap ko lang to I want to link my account. Pwede yung credit card or ATM card. Sa debit ATM card, same kanina, terms and conditions, i-agree at i-enter dito yung card number mo. Kapag naman deposit account, ganun din, accept terms and conditions at i-enter dito yung account number. Mag-proceed na sa mga next step, i-provide ang username at password. Pag naman credit card, pareho lang din. I-agree mo lang yung terms and conditions at i-enter dito yung card number mo sa RCBC. At katulad na nakita natin kanina, provide username and password at i-confirm yung mga information. Or ibigay yung mga personal information na hihingi ng RCBC. Sa akin, since meron na akong RCBC online banking, katulad ng nakita nyo kanina, may access na ako dun sa lumang app, mag-login na lang ako dito. I-enter ko yung user ID and password ko. Tap ko tong login. From here, pwede lang i-register itong device. Ano ibig sabihin nito? Kailangan kasi sa RCBC Online Banking na limited devices lang talaga yung nakalogin. Para nga naman maiwasan yung mga pag-scam o yung ibang tao na ina-access yung account mo gamit yung mga phone nila.
Also, magba-biometrics activate din tayo para pag mag-login ako next time, hindi na kailangan yung username and password, fingerprint o yung facial recognition ko na lang din. Pero make sure na kapag i-activate nyo yung biometrics, kayo lang yung nakaka-access ng phone ninyo gamit yung fingerprint ninyo. Kasi ibig sabihin, kung may access yung ibang tao sa phone ninyo gamit yung fingerprint nila o pag nag-scan sila ng daliri, ibig sabihin, pwede rin sila makalogin sa RCBC bank account mo. So, confirm ko lang to. I-register ko na to ang device. Hintayin ang code na ma-receive sa phone. I-enter ko lang siya dito. At i-activate ko na rin yung fingerprint ko. Start banking na tayo. May ma-receive din kayong text about this transaction. Nga pala, nakita nyo na na-activate na kaagad. May pagkakataon na pwede umabot ng after 24 hours bago talaga ma-authorize yung phone ninyo pang login sa RCBC. Kapag ganon, hintayin nyo na lang, and definitely kapag okay na lahat, eto na yung makikita agad natin. Pwedeng mag-transfer ng pera, pwedeng to RCBC account din, or iba pang bangko or wallet katulad ng GCash, Maya. Pwede rin magbayad ng bills. Hanapin nyo na lang dito yung babayaran ninyo, halimbawa, Meralco, eto siya. O yung sa tubig, meron din dito. So, pwede nyo i-search. At marami pang iba't ibang mga features dito. Pwede rin mag-load. Kasama na dyan yung sa e-wallets. May error lang sa ngayon. Pero kung mag-load kayo sa ibang network, ito yung pwedeng loadan. Kasama na dito yung sa Cherry Prepaid, TMTNT, maging yung sa Globe PLDT Smart. Hindi ko lang nakikita yung dito na SIM card. Possible madagdag to sa future. RFID, pwede rin mag-load. Pwede rin mag-deposit ng cheque. Pwede rin mag-withdraw ng pera. Pwedeng cardless withdrawal. Foreign exchange, andito rin yung sa option na yan kung sakali meron kayong ibang pera from abroad. Halimbawa, yung mga dolyar. Pwede nyo yan ipapalit. Pwede nyo i-check yung sell and buy currency dito. At marami pang iba pag sinap ko tong lahat ng features. Para nga pala sa pag-scan, halimbawa magbabayad kayo gamit yung RCBC na bank account, tap nyo lang to, i-allow nyo lang, at pwede na kayong mag-scan ng QR code. Sa akin, hindi ko muna yan gagawin. Siguro sa mga succeeding features para mas ma-review natin kung magkakaroon ba ng issue or mabilis lang magbayad. Andito rin yung sa credit card, time deposit kung sakaling interesado rin kayong mag-open. Yan. And that's it. So, nakapag-login tayo successfully dito sa RCBC Pulz. Pwede rin kayong mag-sign up kung sakaling wala pa kayong online account sa RCBC dati. Also, may mga features dito na mas maganda ma-access natin, lalo kung gusto natin convenient lang, hindi na kailangan pumunta pa sa bangko. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong at see you sa mga next videos. Bye-bye!